So what's up again mga kalagalag? Another video and another vlog. Another one. So ito tropa natin dito. So kaya dito tayo sa Saan ba to? Saan ba lugar to? Carmona, di ba? Carmona. Lang ng Walter. Yun, Carmona sa may Ng Macdo. mirror shine detailing yung doon banda. So ayan, nandito tayo ngayon for car meet ng retro. Ano nga ba? Yun, retro ride south. So ayan, actually na-invite lang ako ni Mike. Yung vlinag ko na glance nung nakaraan. So nabanggit niya sa akin na meron dito and in-invite niya ako sa group. Tapos ayan, pumunta na lang din ako dito kahit hindi ako welcome. Gago! Kasi hindi, pag nakita niyo yung mga sasakyan, mamaya papakita ko sa inyo. Sobrang retro. Pa rin naman. Retro yung mga sasakyan. Though yung sasakyan naman natin, kahit papaano, retro na rin. Pa-retro na rin naman yung edad dahil alam naman natin 90s car, medyo patanda na yan. Pero literal yung mga nanditong sasakyan, talagang literal na retro dahil nga medyo old model na talaga. Tapos, nakakatuwa lang din dahil meron pa rin community ng mga nag-auto na gantong model yung mga sasakyan nila, not just yung mga nakikita nating the usual sa mga car meet na ayun, puro 90s, puro 2000s, di ba? Pero ito 90s pababa. Di ba? Sakto, walang turbo dito. 90s pababa talaga yung mga old, yung mga model. Yung mga model nung sasakyan na makikita nyo dito. Tapos iikot ko kayo, papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi kong mga old model na sasakyan. So tara, ikot tayo. Yun yung mga sinasabi kong retro na talaga yung nila, yung model. So ito, yan kita nyo naman, Toyota yan, di ba? Toyota na old model na kitang-kita nyo naman sa itsura pa lang, di ba? Yan napakakisig pa. Tapos ito, yan di ba? Isipin nyo ilang taon na yan sasakyan na yan. Tapos andito, so itong meet na to is intended talaga for retro cars. And then Corona, 'di ba? Corona siya. Kasi ito Sprinter grabe. Grabe yung grabe yung pagkaka kulay dito, ang ganda ng dilaw, ganda ng pagkadilaw. Tignan niyo naman napakakisig ng itsura. Interior niya intact pa. Grabe. Sobrang intact pa yung itsura, 'di ba? Pati yung pintura, sabihin nating na siya, sabihin nating nirepaint na siya, pero para mag-alaga ka ng ganitong ka-old model na sasakyan, hindi biro din, 'di ba? Tapos meron pang Beetle. Yan Beetle. May mga Beetle pa. Tapos yan may cake pa doon. Baka naman, pegi naman cake. Tapos yan, di ba? So, makikita mo mga nandito talaga is mga old model na sasakyan. Ito, yan, Bluebird. Bluebird, di ba? Iyon, Datsun. Tapos ito, Amitsu. Tapos, ang ganda daw ng makina na nakalagay dito. Hindi ko lang alam kung kanino, pero naka 4G63T daw to. So, kita nyo naman, halatang pinantatakbo sa NDRC yan. Tapos, yan yung interior niya. Diba? More on hubad na rin yung mga sidings, pero yung mga dashboard niya is stock na stock. Tapos may mini na old school. Ayan, may Subaru. So ang dami. Iikot natin yan para sa inyo. Papakita ko sa inyo lahat. So yan, may R35 na dumating. Tapos ito I think VTI bigote. So, 'di ba, alam naman natin pag 90s car medyo retro na. Yan, pa-retro na yan. Pa-edad niyan patanda na talaga. So, Sentra, ayan small body, AE92. Then, yan, wag niyo nang pansinin yan. Wag niyo nang pansinin yung kotse na yan. Dito tayo, Starlet. So, ngayon ko lang, no reason ko lang nalaman na napakadami palang, may mga iba-ibang model pala na lumabas. Ang Starlet. Ayun Pajero na 2 doors. Tapos ito, Camry, I think. Kung hindi ako nagkakamali, Camry. Ayun, punta sila dun, Yun, Mga idol, kaway naman kayo. Yun, mga idol natin. Tapos ito, ayun nga, Camry. Tapos, Skyline. Not sure lang kung R32 or R33. Yan.
Pero 4 doors. Tapos ito Land Cruiser. Itong napakakisig talaga. Pandigma. Land Cruiser na hindi ko alam kung ano year model na to. Mahina tayo sa mga ganyan sa mga old school Pero ayan di ba? Ang ganda po. Tapos may mga light ace pa. Tingnan natin yung interior niya. Yun Interior. Ayan, dami pang iba. AE92 yan, magkakatabi yung mga AE92, tapos AE92. Ito isa tropa natin, yun tropa natin to, yan, AE92, tapos box type. Di ba? May mga iba-ibang year din tong mga box type na to Pero magkakamukha naman din sila kahit pa paano, di ba? Ang dami niyan. Tapos ito, yun nga, ayun boss. Yun. Dito. Tapos Bistro, sexy Bistro, Subaru na all-wheel, 4-wheel drive. Lag-lag na naman dito. What's up? Sir, kayo yung 100,000 view subscribers na sa YouTube no? Yun, si Doc Chris. Kasi ito, napakaganda ng Hilux na to dahil ayun nga, kung napanood niyo yung vlog ko na naka 4AGE, halos the same sila ng body, pero ayun nga, naka black top yon, yung kay Charles, shoutout kay Charles Tan. Kasi ito, kilala nyo na to, di ba? Mercedes Easy Works Garage kay Doc. So yan yung kotse ni Doc. So dadayuhin natin yan si Doc minsan. Tapos ayan, Celica, pogi na ito, Celica TRD. Diba? Ang angas Ang angas nung Celica. Ang angas talaga ng mga old school na diba? Ng mga old school na gantong model. Tapos inaalagaan, nakikita nyo napaka-pristine pa nung condition. Tapos makikita nyo sa pintura pa lang poging-pogi na. Tapos itong malupit, MR2, I think US version. Pero sobrang pogi niyan. Hindi ko lang alam kung kanino yan, pero gusto ko masilip yung engine bay niya. Kasi alam ko sa mga MR na ganyang model is MR na yan TVS. Pero not sure lang with this one. Ayan, cute na ito. Ayun. Tapos meron pang Miata doon. Nakita nyo naman si Doc Chris. Ayun Doc Chris Easy Works Garage. Sa mga idol natin yan. Idol! Hirapan ako na, bibidyoan. Pero ito yung ganda na itong Miata na to. Manalo. Tapos nakakarbon yung niya. Poging-pogi. Old school na Miata. I think nasa 90s din yung model niyan. 90s model. And mga idol natin dito. Idol! Yun Yun. Mas AE92. So alam naman natin ang AE92 different variants na. Tapos ito, Stariray. Dadalhin natin sa Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang t-shirt mo. Dadayuhin natin to sa Calamba. Pupuntahan natin si Doc Chris sa coffee shop niya. So abangan niyo yung vlog natin na yon. So alam niyo naman kung napanood niyo naman or kung nakasubaybay kayo sa channel natin. Nakakwentuhan natin si Doc Chris, di ba? Ayan. Ito puro starlet Ito isang inilabas natin sa vlog. Dito rin, di ba? Dito siya. So sa utol pala ni Doc to. Pero ang ganda kasi ito, papakita ko sa inyo sobrang retro niya dahil yung head unit niya naka-tape pa. Freestyle pa yan tape. Tapos yung interior niya sobrang stock, 'di ba? Tapos 4 doors. Angas. Panalo. Kopong. Ganda nung Starlet. So ngayon ko lang nalaman na may 4 doors palang Starlet. Hindi kasi ako masyadong nagre-research about this car, pero hala ko mga 2 doors lang. 'Di ba? Hala ko mga 2 doors lang. Pero sobrang solid. Panalo. Yan. Yan. Anyari, boss? Hindi malam. Pagka binubunot ko itong tatlo, nagbabago, bumababa minor. Pero yung dulo, pag binunot, hindi. Hindi nagre-react. Iyon. Anong kotse to, boss?
Anong kotse to? Lancer. Na 1979 bar type. Grabe, no? Kamukha siya nung ano no? Nung sinakyan ni Paul Walker sa ano? Kamukha siya, di ba? Actually, yun yung planas dito. Ah, ganong kulay. Yung pati body, yung pati yung stickers na decals. Oo, tapos nalagyan ko dalawa dito. Pero kasi may nakita ako sa ano sa South Scene, parang nagawa na. So parang Off na. Iba na lang. na lang ulit. Pero ang ganda, no? Wait lang sir. Sige lang. Kita nyo naman yung ano, kita nyo naman pag mga old model talaga, di ba? So mga roadworthy talaga yung mga old model na ganyan. So hindi basta-basta iniisang tabi yung mga ganyang sasakyan kasi yan pa yung mga may value eh, 'di ba? So maraming pwede yung iba pa makakabili ka talaga ng mga brand new, makakabili ka ng mga gusto mong sasakyan, pero iba pa rin yung nagpapatakbo ka ng old model na sasakyan, 80s to 90s, 'di ba? Yung 90s medyo okay pa, pero pag nagpatakbo ka ng 80s or sabihin nating 90s pababa na sasakyan, ibang usapan na yon dahil napakatindi ng passion mo sa sasakyan once na magpatakbo ka ng mga ganyang model, di ba? Ibang level. Lalo ito, pogi oh. Napaka macho na itong Sprinter na to. Pogi no? Boss. Yun. 'Di ba? So mga ibang tropa natin dito, ang dami rin pumunta kasi pinost lang nila. Ayun nga, katulad nga na sinabi ko, iba pa rin yung merong community, yung mga old or sabihin natin mga retro cars, 'di ba? Ang daming kumbaga meron pa rin community na ganoon, and binubuhay nila, and yung mga old model na sasakyan dito nyo lang makikita sa mga meet na ganito. Kasi hindi madalas dinadrive or hindi madalas nilalabas sa kalsada yung mga gantong sasakyan dahil ayun nga, matanda na rin naman. So kumbaga parang iyaano na lang din siya, itatambay, 'di ba? Kaya ayan, sabi ko nga kanina, makikita nyo lang sa mga ganitong tambay yung sasakyan. Ang daming sasakyan talaga na ganito pa, tambay worthy. Yan. Dok, anong masasabi mo sa sa mga nag-aalaga pa ng mga retro na sasakyan? Masasabi ko, napakagaling. Siyempre, di ba? Hindi, sa totoo, saludo tayo. Kasi Hindi biro yan. Totoo, di Hindi ba? biro mag-alaga ng mga luma. Magugulat ka dyan. Ito nga, 80s, di ba? Hindi pa tapos, 200,000 na nauubos. Seryoso, Hindi pa tapos yun. Yung nasa gitna pa lang daw si Sir ng kanyang journey sa pagbubuo. Sa project, ganun no? ka mahal magbuo, mga sir. Grabe, ibang klase kasi yung mga 80s model, Hindi pero biro. ayun nga, susuka ka talaga ng pera kung gusto mo buong buo. Pero diba? pwede rin naman, semi lang. Kung hindi ka naman purista, no? Pwede. Mabuhay mo lang yung auto, running condition, masaya ka naman. Mismo. Okay na yun. Ako diba? ganun lang. Hindi naman buong buo. Totoo. Kung yung drivable, alam mo yun. Yung humahataw lang, no? Hindi. Yung may aircon, hindi ka ititirek, Yan. rehistro. Mismo. Yun lang naman. Masaya na tayo doon. Dok, Yes, sir. yung si Starira yung dadayuhin ko yan sa inyo. Oo naman. Yun. Iuwi mo na. Yan. Makikipagkwentuhan tayo kay Doc. Sure. So yun, hanggang dito na lang din ang ating vlog. Yan, Doc Chris for the win. Peace!